to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love routine, you never break apart. And we moving away to the sea. Moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
yan ay patungo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat. O yung mic mo, on mo. Mamaya, wala ka na namang mic. Yes, magandang tanghali sa inyo lahat. At syempre, kasama niyo pa rin ang pinagkaitan ng kaseksihan. Pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello, Madrid Nation! Thank God it's Friday. Thank God it's payday today. Ayan. At syempre, last day of the week nyo na kayong makakasama. And magkikita-kita muli tayo sa Monday. Ayan. Meron kakatapos na ang dito. Full charge yan. Baka hindi nang yung pindot. Okay, so halo-halo sa inyo lahat. Halo-halo sa lahat ng mga nanonood early birds. Hello! Congratulations sa mga nanalo kahapon dahil kasama natin si AJ Guache. Ayan, ang ating valedictorian ng October and November. So halo-halo kay Jana Gabica, Christine Serrato, Ashley Centino, Esa Andrada. Ayan, sabi niya 5 days na lang Pasko na. Ayan, at ngayong araw, Paskuhan dito sa Almusal Club. So, masasaksihan nyo yan ngayon, maya-maya lamang. Ayan. So, Merry Christmas sa inyong lahat. Ang ating guest kahapon, syempre, kahapon lang yon dahil busy siya ngayon. Ayan. So, wag nyo kalilimutang i-share ang ating live ngayon to win special prizes. At syempre, do not forget to heart react and like react our live. At syempre, for more updates, sa ating hiring po kami sa lahat ng branch, Madrid Philippines, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. Ayan. So, sa mga interesado na maging parte ng aming pamilya, pwede kayong mag-apply dahil dito kabilang kayong lahat. Ayan. So, ito na ipapakita na natin ang ating cutie patuti, Kimpi! Ayan, halo-halo! Madrid ay Almusalers Club. Charot. Ayan, halo-halo sa inyong lahat and happy lunch sa mga nanonood. Ayan. Halo-halo sa'yo, Jana, and kay Christine. Siyempre, nanonood si Ann. Ann, ang cute-cute ng baby mo. Oh, ayan. Ni Mr. George. Ayan, halo-halo, Ashel Centino. Yes, at bilang na lang po ang ating araw dahil Pasko na. So, ano ba yung mga hinanda nyong mga gift? Or ano yung mga gagawin nyo this coming Christmas? Kasi kami, meron kaming Christmas party later. And magkakaroon kami ng exchange gift. So, yan. Halo-halo sa'yo, Engineer Gerald Resuelio. Ayan See you na. later. Sabi niya, later. pa-shoutout po ang construction team ng Madrid. Thank you po, management sa simpleng kainan. Wow! May kainan sila doon. Doble kainan ni Engineer. So, yan. Halo-halo ako ng single. And yes, kahapon lang po ang aming guest na si Mr. AJ Guache. Pero kung gusto niyo siyang pabalikin namin dito, pwede naman. So, ayan. And ayun, kahapon hindi nakuha ang ating pot money. So, ngayon, ito ay worth 900 pesos na po. So, yan, malaki-malaki na ito. At ito ang highest na ating pot money. So, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa dahil ipapakilala ko na ang ating guwapong kengkoy, Ruby! Para ayaw sabihin yung gwapo. Halo! Akala nyo si AJ Guache, ha? Akala nyo si AJ? Hindi. Nakakamali kayo. Si Ruby to, di ba? Ayan. Teka lang. Babatiin natin ang mga nanonood ngayong araw na ito. I don't know. Ayan, halo kay Jana Gabica. Engineer, wala pa. Kay Christine Joy Serrato, Asha Centino, Esa Andrada, kay Ako Na Ang Single, kay Gerald. Sino na naman ang kinain nyo dyan? Ay, sino?
Ano na naman ang kinain nyo dyan, Gerald? Engineer. Yan. Excited na akong magkainan tayo mamaya. Magkainan mamaya. Okay. Yes. Agad? Teka lang, wala pa eh. Oo, syempre bago tayo magsimula ay mag-heart Yes. react and like react. Sabi Ayan. ni Engineer, Gusto yung Gwapong King Kong! Boom! Ay, gusto namin yan. Ayan, halo-halo kay Gwapong Jessica King Kong. na nanonood na ngayon. Gusto mong Ayan, i-King Kong syempre, kita? kung gusto nyo nang simulan ng ating Hello, mga Jessica. games, Kamusta ka na? ay mag-heart react kay John and like react. Bago Yes. natin simulan ng inyong all-time favorite, Hangman. Ready na raw sila. oh. Yarn. Okay, Guys, ready na mag-comment si naman kayo Jana. ng ready dyan. No? Yes. Yan. Kayo ba ready na kayo sa 900 pesos na Yes. money? Ready, Claim ready your na. prize now. Yes, claim Because your it's prize already now. worth 900 pesos Malaki din plus yung yung mga paghahatian. load Cutie na Pandita! mapapalon nyo. So, ayan, simulan na natin ang Yes. ating first game. Ayan, In ready. 3, Uy, transition ka. 2, 1. Ang sound effects talaga. Christine J. Serato, ano to? No? Batch 1 to, no? Batch 1. Si Roy. Oo. Si Christina sumakabilang Christine De na. Guzman, Roy. Christine, kabash mo si Naka-L, di ba? Oo, oo. Isagot mo lang. So Ikaw ba si yan, ang Christine? unang sumagot ay si Jana. Sabi niya medium, si Medium. Christine naman easy. Si Ashel, medium. Medium. So Ayan. let's try medium para sa Medium. ating first set. Ang category of Medium. Hi! Lord. Figure of speech. Siya magaling dyan si Ruby. Ayan. Ano nga Yes. ba ang figure of speech, Ang Ruby? figure of speech ay binubuo ng mga Uy, ng si mga Ann. sumusunod. Si ano, si... Tulad ng mga simile, Yan, metaphor, yes. methodorsis. Halo-halo Hindi sa ko na baby mo. pinapansin. Ann. Bakit na natin si Methodorsis. Hi, Ann! Hi kay Baby George Liet. Baby George Liet. Ang name niya is Aksha Jane. Aksha. Aksha. Baby Aksha. Hi, Aksha. Yeah. So, yan. Ang ating first category ito ay figure of speech. Ayan, may sagot na si Jana. Grabe. Eye of the Of the tiger. Pero tiger. let's input letters muna bago Ayan, tayo sabi ni Christy mag-ano. Joy, letter E daw. E. Letter E. Okay, hindi siya eye of the tiger. Sabi ni Esa, letter Letter I. Esa. Dalawa. Tatlo. So yan, meron tayong number 1 rule. Nagkakaisang rule Yes, sa ating Noah. hangman ay kailangan dalawang balloon lang ang kailangan nyo pong mapaputok para makuha ang ating pot money na worth Yup. 900 pesos. Yes. Ayan, kapag Sabi may niya- pumutok ay hindi nyo na makukuha ito next week, magiging 1,000 pesos na ito. 1,000. Yes, magpaputok lang kayo. Sabi ni Ashel and ni Jana, letter T. Yan, mga may hilig sa letter T. Ayan, Yes. got to the char. Ay, got to chorba. But to the Got to char. believe in In Got to magic. the Sabi Now ni we Jana, not letter to O. Letter each O. other. Uy, letter O. Ayan, may Ayan, 2. may two. Piling ko may the. To the. sabi To ni the- Esa, Letter H. Sabi niya the kasi. Kasi Let's the try sabi. letter H. Yes. Ayan, sabi ni Christine Joy, H daw. Ayan. Dalawang letter H. Wala pang napapaputok. Ay, wala pa ba? Got to the hole. Wala, meron nang napaputok na isa. Letter So, I. you still Ah, have okay. chance para makuha ang ating pot Pot money. money. Letter O daw. Meron na nga. Meron ng O. Letter H daw. Yes, heart react lang kayo. Meron na ring H. Guys, So, yan, input lang ng letters and syempre, while watching, mag-heart rock and like react kay Jan. Yes. At mamaya, Oh tatamaan na my naman God. ako ng antok. Ayan, sabi ni Christine, Letter letter B. B.
Okay, walang letrang B. So, Bakit nyo Last pinutok? chance. last chance para makuha ang ating pot money. Dapat wala Yes. nang mapaputok. Kapag may pumutok pa, ay, see you next week na. Pat Yay! Yes, pero okay lang kasi it's worth 1,000 pesos na next week. May sagot na si Esa. Put to the shake. Pwede rin yung sagot ni Jana na dot to the hole. Ay, feeling ko yun. Pero hindi siya dot kasi may letter O na tayo. Ay, So, ito. let's try ang put to the hole. Sabi Let's ni try letter P. Ay! Hindi siya put to the hole. So, and ibig got to the sabihin, hole. goodbye! Pot Pot money money. na. So, next week ito ay worth 1,000 na. Yay! Kayo pinapalaki nyo Bago Char. magpasko, no? 1K. Oo. So, yan. Hula lang kayo dahil meron pa tayong 3 balloons na Yes. remaining. Hindi siya pwedeng got to the hole kasi meron na tayong letter O. Oh, wala nga, hindi. Yes. Baka naman yung shake tama. Baka. Hindi rin. Walang letter P. Nagagayahan na sila o put to the shake. Put to the shake. So, try natin ang letter A kung ito Letter ba ay A. shake. A. Ayan. So, Inlink mo pwedeng yung OBS. shake. Pero hindi siya pwedeng put. Hindi siya pwedeng got. Kasi meron na tayong letter Inlink mo O. yung OBS. Not to the shake. Cat. Is it cat na pusa? K-A-T. K. As in parang Kit Kat. Ilabas na nga natin. Try natin kung ito ba ay shake. Let's try letter S. Yes. Letter S. Chase! Ay, alam ko na! Ano, Yung Parang tama Chase. yung kanina. Ayan, halo-halo kay Shira and kay Lordan Genova. Sabi ni Face. Jordan. Pwedeng face. Face. time. Puto kalasyaw. Anong puto kalasyaw, engineer? Ay, sorry. Puto ka lang siya. Asan siya? Pwedeng face. So, try na natin, sabi ni Face. Zenith, cut to the chase. Cut Cut to nga the ba ito? chase. Try natin ng letter C. C. Okay, hindi sa. Try natin ng letter C kung ito ba ay Feeling chase. ko cut na. Ayan, halo-halo kay Joyce Ann Reyes Ventura. Ayan. Yes. Try natin ng letter C kung ito ba ay chase. Letter C. Ayan! Diba? Wala May pa isa na nakakuha. lang letter. Cut to the chase. Si Chill. Ano name? Spelling ko eh, hindi A. Dapat pala yun eh. Sino nauna Sayang. dyan? May sumagot ba ng cut to the chase? Ang cut to the chase ang nauna sa akin ay... Yung CU ha, hindi Yes. CA. Si Zil. Tama ba? Sil Ramos. Zil. Zil Ramos. Sige. Nila si ano eh. So, feeling ko letter Yes, U so yan. Zil Ramos, let's try letter U. So yan, ang ating first ang manay cut to the chase. So congratulations sa'yo, Zil Ramos. Ikaw ang Paki-PM aming ang first iyong winner number. today. Yes, paki-PM ang iyong number, Zil Ramos, sa aming Yan. page. So meron pa tayong second set. Ano ba ang gusto nyo? Easy ba? Medium or hard? Oo nga, no? Yan. Guys, Sabi ni pili na, Lord pili, that siya pili. daw nauna. Yeah. Si Zil ang nauna. Lordan? Hindi si Lordan. Ang sagot mo, Lord, ang nauna, cut to the shine. Chime? Shine. Chime. Chime. Si Shil ang nauna, sabi ni Senate Yes. Gat Dulay. Kay Ang nauna Zil. po sa aming stream ay si Zil Ramos. Yes. And then, sumunod Pili na kayo. si Pakita mo. Esa, tapos si Jana, Ay, hindi lang tapos si maniwala. Lordan. Pakita mo. Sa phone na lang. Sa phone. Ten, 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 ten. Ayan.
Ipapakita na po. Ayan. Ang nauna daw ay si Zil Ramos. Yes, si Zil talaga ang nauna, So yan, guys. pero huwag kayo mag-alala dahil meron pa tayong second set. Ano May bang gusto sumagot. nyo? Easy, Hard. medium, or hard? Ayan, Sumagot si kauna-unahan, Ashel. Hard. Si Ashel Santino. Ayan, Hard daw, okay, hard, sige, hard. let's try hard para sa ating second set. Bilisan nyo. Ano ang ating Next set na ako category? para mamaya. Hard, hard, hard. Ayan, medium, ang ating kategory ay hard. Ang ating category ay... Ano? Sa obvious mo. Sa So OBS na ayan, naman po para sa pinipindot. ating second set, ang category ay history. History. Yung pin mo ay yan. Opo, tinatype ko. History, ano nga ba ang sagot? Meron siyang 2 words. 2 words. Guys, hulaan nyo na. History. Ayan, si Boy- Ang Boy haba ng Berman. words. Mga babae ang hihilig pumirma. Sabi ni Jana, letter A. Letter A. Try natin ang letter Ang bilis ni A. Jana. Ay, may letter A. Palabas pa lang. Sabi ni Jessica, letter O. Letter O. Letter O! So take note guys, wala na yung pot money Uy, natin. meron. So sa Monday, 1K na ang ating pot money. Letter O! Ayan, sabi Letter ni E. Jana and Zenith, letter E. Letter E. Uy, ang daming letter E. Letter E. Ano ba? Ayan, meron na pong letter O, meron na. na letter A. Guys, bile. Meron na pong letter A, Ashel. Ayan, Ayan, sabi ni Zenith, letter L. Lagi sa Zenith. Walang letter L. Sabi ni Ashel Sentino, letter I. Letter I. Tsaka si Esa, letter I. Yes. Letter I po. Letter Zen, letter I po. Letter I. So yan, Ayan. meron tayong E, A, I, O. Oh, sabi ni Jana, letter N. At ni Ashel, letter N. Ah, So meron yan, letter- Sean, meron letter ano N. to? Bureau? Char. Sean. Sabi ni Christine Serrato, letter S. Ang bilis, Bureau. ha? Ayan, may sagot na si Ay, hindi siya Zenith. bureau. Sabi niya, Federation. Yes. Letter S daw, sabi ni Christine. Feeling ko wala yan. Ay, meron! Ay, alam ko na yan! Possession, repossession. Alam ko na! Sabi ni Lordan, Great Medallion. Hindi siya great medallion. Sabi ni Christine, letter T. Sabi ni Jana, great Federation. pero hindi siya federation. Feeling ko sakit yan. Feeling ko lang. Try natin ng letter T. Kung ito ba ay great. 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 Ayan, try na rin natin ng R. Ilabas na natin kung R, ito ba R, ay R, R. great. Letter R. R. And letter G. Try Letter natin. G. Depression. Char. Letter G. Ayan na, sinagot na ni Senate Gadula. Great Ano? Depression. Great ano? Hindi siya recession, Jana. Sumagot na si Christine ng Great Depression. Ayan, sumagot si Christine J. Ginaya ako, ginaya. Ginaya ako. Ginaya ni Kristen Zen. Napakadaya. Ano daw? Mukhang may sagot Ng ang ating ating mga Zen audience Master. sa labas. So, let's try letter Great D. Recession. D. Letter Ayan. P. Letter P. Ayan. So, para sa ating second set, ang sagot ay Great Depression. Natanong na natin Yes. dyan ay si Zenith Zenith Gatdula. Gatdula. Congratulations, Ayan, Zenith. congratulations. Pag-PM ang iyong number. So, meron pa tayong next puzzle and last set na ito para sa ating hangman. Anong gusto nyo? Easy ba? Medium or hard? Feeling ko, hindi pa tayo nag-easy. Gusto niya ba easy? Easy na ba?
Easy Ikaw na, ba, Rupert? guys. Anong gusto mo? Easy or hard? Lagi tayong medium. Ikaw, Miss Kim. Ayan, ready na si Miss Kimpy sa kanyang Depende. art attack. Okay, guys. So, easy ba? Medium or hard? Ayan, so, sabi ni Christine. Sabi niya, easy. So, para sa ating third and last set, easy tayo. Ang Ayan. category ay... Sabi ni Jana Gabika. Anong category? Ano yan? Ano yung Zen? Ayan, easy daw, easy. Vocabulary word. Great vocabulary word. Kimpi, ano ba yung great vocabulary word? I don't know. Boom. Vocabulary. Ano yung vocabulary? Kim, ano yung vocabulary? Dictionary. Charot. Dictionary. Kalbo. Kalbo. Kalbo lakinari. Ayan. So, easy Ayan, po. halo-halo kay Joshua Mendoza. Hi, Joshua. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Okay. So, guys, input na kayo ng letters. Ang ating category ay Great Vocabulary Yes. Word. No. Yes. Ayan, sabi ni Jana Gabika, letter I. Letter A. Sabi ni Esa Andrada, letter I. Sabi ni Zenith Gatdula, letter E. Letter E. Wow. Ayan, may E. So, guys, may sagot agad si Sino? dictionary. Hindi siya dictionary. Hindi siya Shining, shimmering. Okay, hindi siya shimmering. No. Shining, shimmering. Yan na yung common laging sinasabi. Ano yan? Awesome. Okay, guys, input kayo ng letters. Ano nga ba to? Feeling ko, busy sila nag-search. Guys, bilisan nyo. Oo, no. Busy yata kayo nag-search, guys. So, meron ng I, A, and D. So, I, input A, lang and ng D. letter. Ikaw, ano ba? Ayan, si Ruth Gabea nagbabalik. Letter O. Oo. Parang. Letter O daw, sabi ni Ruth. Ayan na, marami ng letters. Rupi. Ayan, sabi ni Lordan at ni Elsa, letter G daw. Letter G. I-G mo na yan. Sabi naman ni Ayan, Jana. halo-halo kay Kirby Mercado. Sabi ni Zil Ramos, letter R. Siya ba yan? Letter R. Siya yan? Hindi. Sabi ni Jana Gabika, Ayan, letter halo-halo T. kay Mr. Jomar Solomon. Halo-halo T. Ay, may letter T. Sabi ni Ruth Gabehan kanina, letter O. Ayan, nanonood si Janica. Halo-halo, Maria Janica Zacarias. And syempre kay Miss Miss Joanne Joanne Bona. Bona. Ayan. Ayan, may letter O. Sagutin niyo na yan. Shout out naman dyan. Birthday ko ko na bukas. Si Wow! Vivi. Ay, kaya no, kay Vivi. Kay Vivi, Ayan. yes, si Syempre, Vivi. halo-halo, Kirby Mercado. And advance. Happy birthday Vivi. sa'yo bukas. Ang Sabi Vivi ni ng Christine, letter S. Letter S. Letter S. Sabi ni Christine ulit, letter T daw. Meron ng letter T. Prograte. Progrigate. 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 Proligate. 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 Sabi ni Jana Jana. Gabika. Pulang. Oo nga. Pro. Kulang. Chidate. Grobigate. Grobruz. Ano? Provigate. Provigate. Kulang din. Kuweng. Kasi may dalawang space. Nasa Bago mag-I-gate, mayroon pang isang letter. Baga mag-I-gate. Edi, your gate. Yahoo! Proligate. Provigate. Wow. Kano na Ay. nag-drawing niya? Prodigate, sabi ni ano. Ayan, halo-halo Hindi, kay hindi Kerwin pwede. Jim Palagana. Hindi pwede. Pilgrimage. Ang layo Prodigate. Try natin ng letter P. P.
PPP. Ayan, ano yung dalawang letter? Ayan, sabi ni Shaira, profligate. Sabi naman ni Christine, prosvigate. Sabi naman ni Rupert, Profligate. Si Esa naman, prolvigate. So, let's try letter what? Letter ano? Letter B. Letter I? Sige, Ay, meron letter ba? V. Ay, hindi siya. So, hindi siya Feeling provigate. ko profligate. Ay, ano pwede? Profligate. Try natin ng letter L. Ano, prejudice. Ayan. Oh, so, ano kaya? Ano yung sagot niya? Si Shaira. Si Shaira. Profligate. So, let's daw. try letter F. Letter F. So, yan. Profligate ang tamang sagot. And so, congratulations sa'yo. Shaira. Ikaw ang aming third winner. Ayan. So, yan. Kompleto na ang ating winners para sa hangman. Yes. Sino-sino ba sila? Sino-sino Yes, ba ang congratulations sa ating winners ng hangman. We Yup, have yup. Zil Ramos, Zenith Gatdula, and Ah, Shaira. So, paki-PM ang inyong mga numbers and iloload natin yan later. So, susunod na ang ating word matrix. Ang ating March Yes. So, huwag nakalimutan ang ating golden rule. Kailangan nyo isama ang column and row. Pero bago ang lahat, ang ating category ay Common New Year Resolution. Common New Year's So, tanungin natin. Live pala, no? Topic din natin sana. Resolution. Sayang dahil wala tayong live ngayon. Oh, walang live mamaya. Yes. Bakit? Malalaman nyo later. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang New Year's Resolution ng ating mga kasama dito? Umpisa Ikaw, Kim. natin kay Kim P. New Year's Resolution mo. Hindi ko alam. To be more beautiful. Hindi. Ah. Ikaw, Rupi. Ano? Anong kanilang lang ano? Kakain ng ng maraming Ano? basta ano. Ayan, sabi ni Kenneth, 12A, Hey, live life to the fullest. Bilis ah. Yun talaga yung ano niya. Ako na ang Si ano single. naman, si Jenny, sabi niya, A1, learn a new hobby. Learn a new hobby. A1. The Jenny Remo. Wow! Sabi ni Jana, B2, self-improvement. Wow, ang galing nyo Meron ba? naman. Galing! Ang galing Ganda nyo ng damit, ah. oh. Jana Tumba. Gabika. Sayan. Sabi Galing ni nyo, ah. Jenny, J11, lose Lose weight. Meron Uy, ba? wow, yes. Lagi na lang yung siya. Kaya nga eh. Uy, may nahanap daw silang word, almusaler. Sabi Oh. ni Kenneth, Lose ano weight. to? Save Save money, 43. Ano yorn? Iyan. 43? Ayan, si Janica, sabi niya 4E. 4E. Oo. 43 sabi niya. Si Janica, 4E. Si Janica, 4E, save money. Nakakuha na tuloy. So, meron na tayong learn new hobby, Ang galing ng self-improvement, Google. live life to the fullest end, There! lose weight. New Meron hobby pang daw, apat. Ito pa. Save money, meron na rin. Meron Galing ni na. Google. Save more money. Pwede yun. Save money or save more money. Quit Pwede smoking. Meron ba? Quit Quit smoking. smoking. Quit smoking. Ba't may quit A8. smoking dyan? Common daw. Common New Year's resolution. Ayan, sabi ni Shaira, Ruth. exercise. Meron? Kulang. Meron pang 3. Exercise and what? Diet. Yes, tama. Sabi ni Jana, Tama yun. J10, exercise and And diet. diet. Si Kenneth naman sabi niya, travel more. Wow! Ang galing. 9G. Wala, ang galing nila. Exercise. So yan, kompleto na ang ating Ang bilis. Common New Year Ang bilis, ah. Resolutions. Nagulat ako. Ayan, basahin mo. So yan, meron siyang learn new hobby, self-improvement, the exercise and diet, Quit lose smoking. weight, live life to the Ako na. fullest, and more. Quit smoking. Travel Quitting more. smoking. Travel more, travel. Kung gaano kabilis mag-isip sila ng ano eh, ng
ng... So, ayan. Kompleto na. Sino ba ang ating naging winner? Wala paikot-ikot eh. Okay, wait lang. So, congratulations sa ating winner. Napakabilis ha. Walang iba kundi sino to? Nakakuha siya ng 6 points. Nahulaan niya ang exercise and diet and self-improvement. Tig 3 points yan. So, congratulations, Jana Gabika! Ayan. So, wag mo na kayong aalis dahil meron pa tayong movie serye. Ito na ang ating movie serye, guys! So, ayan. Para sa ating game na ito, kailangan nyo lang hulaan ang mga movie na aming nilalabas sa screen. Ang genre ay Mystery. Ano yan? Mahaba yan. Hotel Transylvania. Ay, maganda to! Yung sapatos pa lang. Oo, tsaka Tapos yung dalawang bata. Ano yan, And then Snow White? yung bahay. Yes, yung bahay. At yung dagat. Oo. Yes. Madali lang first time ko yan. manalo. First time ko manalo sa movie. Malapit na yung Ay, sa Pilgrim. word. Pilgrim. Mahaba to. Ilang Hindi words siya to? Pilgrim lang. Ilang words to? 6? Sabi ni Jessica. Oo, 6 words. Bye-bye, Jessica. Thank you. Thank you so much, Jessica, for watching and see you on Monday. Yes. Hindi ko alam yung spelling. 6 words to. Bye-bye. Gone Girl. Lady Puffin's Pilgrim. Hindi. Shoemaker. Shoe. Sino ang director dito? Alam ko favorite niyang dalawa to. Si... Si Horton. Si Tim Horton. Hindi. Important ba to na ano? Di ba Tim Horton ano yun? Kapihan? Tim Burton. Morton. Kami na Tim Horton. Gusto na nila ng kape. Tim Burton. Ay, mag-ESB tayo ngayon. The Chronicles of Narnia, The Lion. Hindi. Pero alam ko... Oh, yun. May book siya. Yes. 6 words. The Hindi Girl siya with The the Girl Dragon with the Dragon Tattoo. Tattoo. Maganda rin niya. Nakakaasar yung Tim Hortons na yun ah. Tim Burton pala. Yung mga bata na may powers. Yes, Ano yes, yan? tama. Nancy Drew and Hidden Staircase. Hindi. Nancy Bean. Ito. Tim Horton. Tim Burton. Mali. Ano siya? May, Bye-bye, Jessica. ano siya? The House. Take care. Yes, ha. The House of what? Alagaan mo ang iyong mga fans. The House of what? Of Children. Oh, alam niyo na yan, guys. Ayan, sabi ni Marilu, Miss Peregrine's Home for Peculiar Children. Tama ba yan? Yes. Hindi ko pa napapanood yan. So, labas na natin. Sinong, So, ang tamang sagot ay... sinong actor dyan? Ayan, Miss Green's Home Peregrine. for... Si Johnny Depp. Hala ko Peculiar Children. Hala ko, Ayan. hindi pa natin sasabihin. Yes, mga kakaiba. Sinong ano dyan? Si Johnny Depp? So, meron pa. Miss Marilu. Ayan, congratulations Marilu. Meron pa Kanta tayong mo. dalawang movie. Kanta mo si Marilu. Paki-PM po Bala ka ang siya. number nyo, Miss Ayan, ang Marilu. ating genre ay PM po yung number. Drama Fantasy. Drama Fantasy. Ano yan? Wait, hindi pa lumalabas. Ito try ko hulaan. Okay. From the mountain. Ay, madali lang to. Yan pa lang oh, yung sa building, yung may apoy, tsaka yung Tsaka may yung lolo. matanda. Yes. Yes. And yung ano pa lang paa niya. Yung paa niya, oh. Ano yan? Sabi ni Kerwin, Ghost Rider. Ako ng single naman, Skull Rider. Ayan, sumagot na rin si Kenneth ng Ghost Rider. Ang natandaan ko dito yung ano, sa building and yung matanda. Yes, tama. Pero hindi ko So, alam yung helicopter. Ilabas na So, natin. ilabas na natin ang tamang sagot. Ito Yes. ay
Ghost Rider! So, congratulations sa'yo, Congratulations! Kerwin Jim Palaganas, ikaw ang aming second winner. So, meron pa tayong last movie. Ang genre niya ay fantasy. Yehey! Ayan, Rocket hulaan mo Man. din, Miss Kim. Ano ba yan? Wait, Rocket hulaan Man. ko ulit. Yes, go. Game. Ang tagal na yan ah. Oo. May part din siya. Yes, may part siya. So, alam mo na, Miss Kim. Wait. Kung nakita mo yung umaahon sa dagat. Pa-shout out sa pinsan ko na nagwo-work dyan sa Madrid. Ah! Si Kenneth Ibanez. Wow, pinsan mo pala si Kenneth! composer. Yes, ang aming magaling na Hello! programmer na si Kenneth Ibanez. Yes. Halo! Hello! Dito lang si Kenneth. Napakalapit ng ano mo. Si Marlon. Pira! Pinsan. Halo-halo. Galing din kayo ng Tim. Galing mag-apply din kayo Mario dito. Thor, Dark World. Thor, Dark Warcraft. Ay, tama. Ang galing. Dark Shadows. Thor, Dark Dust. World. Tama ba siya? Thor Dark World. So, ilabas na natin. Ang tamang sagot ay Thor Dark Thor, World! Dark Dark World. Yehey! So yan, congratulations sa'yo. Ako na ang Kenneth. single. Ikaw ang aming third winner dito Yes. sa movie Ang aga serye. pa. Congratulations. So yan, congratulations to all the Warcraft, winners. the Thor Dark World. Thor Ayan. Ragnarok So, meron pa tayong last game. Ang inyong, yung mga winners pala. So, Yes, yan. congratulations sa ating mga winners sa movie serye. Oh. We have Marilu Magnaye, ang ating first-time winner. Kerwin Jim Palaganas, and ako na ang single. Paki-PM ang inyong mga numbers. And wag muna kayong aalis. Meron pa tayong last game. Yan ang Art Attack. Kimpi versus Ruby. Ayan, dudurugin ko na si Kim! Kim ka lang yung nagsundakin mo kasi ano sa report sa pata. Tama ka na. Hindi sa ilalim ka mang gagaling. Wala. Isa pa. Yan lang. So yan, ready na ba kayo? Ang ating category ngayon ay upbeat song. Upbeat song. Tulad ng Tulad ng... Tugpak. Ayan, ready na ba kayo? So yan, habang nanonood kayo guys ng aming Art Attack ay mag-heart rock and like rock for Team Kimpi and Team Ruby. Art Attack. Okay. Upbeat. Upbeat daw. And 5. 4, 3, 2, 1. Ayan, ready na kayong dalawa. Ah. Siyempre, binibigyan na namin to kasi... Yes! Go guys! Kaya nyo yan! So si Kimpi meron siyang 3 words. Na-miss mo ba mag-drawing, Kimpi? Gaya ko siya. Pareho silang dalawa ni Rupi. May pareho silang 3 words. Nakaalit yung camera. Magano na siya. Wait, ulitin ko. Ayan, so upbeat po tayo ngayon, guys. Ano-ano nga ba ang mga upbeat? So congratulations ulit sa ating mga winners from Hangman. Paki-PM ang inyong mga numbers sa Word Matrix at sa movie serye. Ayan. PM nyo na po ang inyong mga numbers ngayon sa aming page, Madrid Philippines, para ma-load po natin agad. Thank you so much. Ayan, so si Kimpi, 3 words. Pareho silang may 3 words. Wow, ang ganda naman ng drawing ni Rupi pang editorial. Lips of an angel. Shape of you. One call away. Meron bang isa doon? Rupi Hindi and siya Kimpi? one call Wala. away, pero may one. May one. One ano. Heal the world. Ano ang first line ng Heal the World? So guys, kailangan yung hulaan ang first line at title. Tig 1 point po yan at kailangan nyo makakuha ng 6 points. At 3 ang ating winners. Heal the World. Ako na ang single 1 point. Ang first line ng Heal the World. Ako may one din. Anong first line? Malapit na yung one last night.
pero hindi siya last. Oo. Hindi po siya We Are the last. World. One night, one night. Yung ano to? Ano ang first line ng Heal the World by Michael Jackson? Ayan si Ashley Centino. There's a place in your heart. Ayan, sabi ni Jenny, One one more point. night. One more night. Jenny Remo, 1 point. Anong first line ng One More Night? One More Night. Fly Me to the Moon. Ano po ang first line ng One More Night? Guys, take note lang, kapag yung kanta merong rap, para maging fair po sa lahat, ang isasagot po natin ay ang first line na kinanta ng artist para po fair po sa mga walang internet. Ayan. Ay sa mga walang second devices. You and I go hard at each other. Jenny Remo, another 1 point. Oh guys, enjoy nyo lang ang mag-drawing. Kimpi and Rupi, enjoy nyo rin lang guys. Dahil meron pa tayong mahaba-habang minuto na magkakasama. Bakit na huli na naman? Nagalaw na naman ba? Ayan. Ay na, broken bow daw, hindi. Broken vow? Wala mo table mo. Ayan na. Okay. Naunahan si Mary Joy ni Jenny Remo. Heartbroken? Broken. Hindi siya broken. It's present. By Ayan, one take sabi one. ni ano, Hindi siya ni broken. Kenneth, sabi niya, she will be loved. Broken siya na She will be Present loved. Another 1 point, Kenneth. Ano ang first line? She will be loved. Yun lang. Excited na sila kumanta dito. Tell me her name, I want to know. Tell me her name, I want to know. Umabot pa, pero parang wala ng pag-asa manalo. Manood ka na lang, Jessica. Beauty Queen of only 18. Sabi ni... walang humuhula na sa akin. Wait lang Kasi, ano yung tamang sagot sa'yo? Breaking Free by a High School Musical. So, ito. Beauty Queen of only 18. Ako na ang single, dalawa ang iyong typo. So, bakit ang daming sagot ni Jenny? So, ilagay natin, Beauty Queen of only 18, Ayan, Jenny ano sa Remo. aking crush na si 3 Jesser points. Bernales. Hi, Hello, Jesser. hello. I don't mind spending every day. Ano yun? I don't mind spending every day. Ayan, Hindi siya sabi ni first line. Marilu, Wrecking Ball. Ano Uy, ang ang galing. first line? Patingin nga, Miss Kim. Wrecking Ball. Tama, Marilu. Si Shaira nag-ano. Tapos si Shaira ang first line. Marilu, tig 1 point kayo. So, 6 points to guys, ha? Hello, pinsan daw. Ayan, sinagot ang first line ng Breaking Free, Jenny Remo. 4 points. I don't mind spending every day. First line ng Wrecking Ball.
We clawed, we chained our hearts in vain. Marilu, 2 points. Ayan. So, si Rupi, meron kang 2 words? 2 words. At si Kimpi, meron siyang 1 word. Lazy song? Hindi. Hindi siya lazy song. Pa-shout out mga idol. Sabi ni Marge Dineros. Halo, Marge Dineros! Ang hirap na. We clothed, we chain a heart. We clothed. Watching from Dubai daw, si Marilu Magnaye. Hello po, Miss Marilu. Paki-PM po ang number na pwede naming i-load. Dahil nanalo po kayo kanina. Eye of the Tiger. Pusa ba yan? Daga? Ano ba si Pusa? Ano ba siya? Pusa, daga? Daga. Daga daw, daga. Ayan. So, si Kimpi. Ano Ayan, sabi ni Mary Joy, Magudayaw, okay. Oh, ang galing. Mary ano Joy, ang 1 point. first line? Okay. Uy, ang galing nyo ah. Ano ba ang first line? Nakuha na ba ito? Hindi pa. Hindi pa. Kung hindi pa nakakuha, sabihin mo na yung title, hulaan nila ang first line. Hey, Mickey. Hey, Mickey! Ang tamang sagot kay Rupi. So, mag-proceed na siya sa next drawing. Ano ang first line ng Hey, Mickey? Okay po, hindi po Lani yung kumanta. Ayan, si Jenny Remo, you could be a Tyra. 5 points, Jenny. Anong first line ng Hey, Mickey? Okay na, Rupert. Hey, Mickey, you're so fine. When yun? Tama ba? Oh, Mickey, you're so fine. Shira, 2 points. Dahil nahulaan niya yung first line. Kanina meron siyang 1 point. So, all in all, 2 points. So, si Jenny Remo ang nauuna. Meron siyang 5 points. I bought the pillow on the couch. Hindi po. Ayan. Attractive. Hindi. Ang aga-aga pa. Meron Mahaba ba akong oras 2 natin? words. Kung may front, ano yung isa? Oh. Panalo na ba ako? Hindi pa. 5 points ka pa lang. Kakain na ako. Ayan, sabi ako ni na Kenneth. single, Back to You. Pero Jenny ano ang Remo, first sagutin mo line? muna ang first line ng Back to You. Para manalo ka na. Two could break my heart into two. You could break my heart. Ang may kanta po ng Back to You na alam ng lahat by Louis Tomlinson. Write down. Malapit na. Malapit na yung Write Down. Hindi po kanta ni Selena Gomez yung Back to You na nakalagay. Kasi hindi po alam ng halos lahat yung tunog ng kanta ni Selena Gomez. Write down? Malapit na. Malapit na daw yung write down. Isa daw. Pag sinasabi yung ganyang kamay, sabihin niya. Oh, hindi siya write down. Kundi ngayon na. Yeah, we're gonna go up. Ayan, may nakakuha eh. Kanina nakita ko. Wait lang, tingnan ko. Ay, wala. Akala ko meron. Hindi go down.
You drag me down? Hindi. Back down? Hindi. Parang right, malapit na yung right down, pero ang ibig sabihin nito is ngayon na, in English. You drag me down? You drag me up? Hindi. I know, you say you know me well. So, kanina, I know you say you know me well. Sino yung nauna doon? Tignan ko ha. I know you say you know me well, Mary. 2 points. Ayan, right now. 1 point, Jessica, ng Meron first akong line. 2 words. Ng right now. Lights go down. Shira, 3 points. Hindi siya happy boy. Sayang yung write down ni Jenny. Right here, right now. Right now po yung tamang sagot na hulaan na rin ang first line. Ako, merong 2 words. Anong ginagawa nyo kapag barado? Barado. Tapos, anong movie yung nasa baba? Yung may clown na may balloon. Ano kaya yan? So, it's sa huli. Yes. It's sa huli. Tapos, yung pag ginagawa mo sa banyo, tama. Pag may barado, anong ginagawa mo? Toot it. Louder. Toot it. Louder. Ayan, lalo-lalo kay Bean. Sabi ni Kenneth, Pump pump it! Ano ang Ano, first love, line love? ng pump it? Lablab, ilawi pa rin, lablab. Baliw. First line, hi Bean! Hi, love, love. Hello, hello Bean! Merry Christmas, Bean! Sapatos ko. Pump it. Lablab, sapatos. First line ng pump it. Ilaw. So, yung kanta Hashtag dito, guys, ilawi kanta. natics. Guys, sino pa dito yung mga ilawinatics? Ayan si Shira! Turn up the radio! Si Shira. Ang tamang sagot po doon ay turn up the radio. Shira, 4 points. May maaga pa, 12:58. Oh, Merry Christmas daw, sabi ni Love Love mo. Merry Christmas, Bean! Hi, Bean! Halo-halo din. Sana makita ka namin. Sana makasama ka namin dito. Ikaw lang. Ikaw lang. Sana ikaw na yung mag-drawing. Ikaw lang, Bean. Ikaw lang, sapat na, Bean. Ito, ha, pump it. Tapos na yung pump it. Move on na. Doon na kay Rupi. Ano yan? Parang busy si Bean, no? Ngayon lang siya nakasama. Ha, sabi ni Bean. Ayan, meron akong 4 words. Four Parehas pala words. kaming may 4 words. Oo nga, no? 4 words, pero isa lang yung drawing niya, no? Rupert. No right. Hindi. 1 word lang to. 4 words. Ay, 1 word lang pala yung kanya. Senyorita? Tama si Bean. First Ayan. line ng senyorita. Dami na naglawal-lawal na. Blank space? Hindi. You, hawakan niya to, oh. Sige guys, dahil malapit na ang time, Hahawakan niya. 5 points. Panalo na kayo. So, panalo na si Jenny Remo. 5 points. First winner. Dahil isang 1 p.m. na. Ayan. Ayan, si Shira, sabi niya, I love it when you call me Senorita. Si Shira, tama? Okay. Ayan. 5 points. Another winner, Shira. So, dahil 1 na, ilalabas na natin kung Yes, sino ang go. winner. Ang pinapahulaan ko ay You Can't Touch This. You can touch this. Ano sa'yo? Time after
Time after time. Yes, congratulations sa ating winners! We have Jenny, Remo, and Shira. So, pakipiyan ang inyong mga numbers. Siyempre, hindi yan, hindi kayo uuwi or hindi matatapos ito nang walang nananalo sa Art Attack. So, ngayon, meron ba tayong next activity? Oo, meron pa. Guys, gusto nyo ba makita kami Yes, nagpapalitan nagbubukas ng ng mga regalo? Yes, so Merry Christmas sa inyo Yes, lahat. we have So, exchange bonus na lamang ito. gift. Tawagin mo na sila. Tinatawag ko po ang aming mga... Kasama. So, yan. Aming pamilya. Yes. Kayo ba, anong gusto nyong gift ang Anong gusto niyong ma-receive gift from ours? this coming Christmas? Trade. Charot. Gusto niyo bang trade? So, yan. Wait Ano ba yung mga ano nila? I love it when you call me. Ayan na yung mga gift natin. Ayan, nahawakan na ni Kimpi. Marami pa yan. Hulaan nyo Ito. kung ano to. Ayan, yan. Good. Ayan! So, ang pinakamaraming gift dyan, si nag-iisa nating Zen Master. Thank you so much, Zen Master. We love you! Goodbye! Charot! At tawagin natin yung pamilya natin dahil mag-ano tayo. Magpapalitan tayo ng gifts para matapos itong week na to, masaya tayo. Meron pa ba kayo dyan? Sa mga sumusuporta sa amin, huwag muna kayong aalis. Sabayan nyo kaming pakiramdaman ang diwa ng Pasko. Dahil 5 days to go, Pasko Ay, na. Christmas na. Yes! So, sabay-sabay kaming magbubukas ng gift. Akin po. From Miss Joanne. Ate Joanne. Yes, ako yung nabunot ni Ate Joanne. Para lang kaming high school, Oo nga, nag-exchange gift. Nasa table pa. Ayan, nakikita nyo yung mga Ang gift. tagal. So, yan, mga nag-prepared kami kasi malapit na ang Pasko. Yes, t-shirt So, lang. kayo Ox ba, na. ano ba ang gusto nyong gift this coming Christmas? Yes. Wow, to Ate Joanne from Zen. Ayan, t-shirt lang, Ox na. I love it. Halo-halo, ayan na sila. Ayan na ba sila? Ay, tagal. So, yan, sino ba ang nabunot? Sinong nabunot? Ah, sino muna nabunot mo? Ako muna. Dahil excited yung nabunot ko. Ang nabunot ko, nag-iisa nating Rupi! So, paabangan nyo yung video niya sa TikTok namin. Nandoon yung binuksan niya, Yes. yung gift niya. So, ikaw, Rupi, sino ba ang nabunot mo? Si? Oy, si Kimpi! Ayan. Ang nabunot ko naman ay si Pare-pareho ng rapper, Bea. Hi, legit. Ayan. Dito kayo doon sa iba para magkasya tayo. Parang kilala ko yung regalo ni Kelvin Ano may nakapangalan dyan? Ayan, di ba? Para kami high school, inaantay na lang namin Okay, and dito. then mag-open kami ng gift. Abangan Yes. nyo kung ano ba yung mga natanggap namin or yung mga binili nila. So, yan. Ito. Ano yan? Para kanina yan, Kelvin? Casey. Hi, kay Casey. Sana yan! Sige dyan. Yung gift mo. Wow! Ninang Ani. Ninang Ani, pakita mo yung gift mo. Ano to? Ang dami. Ay, ang daming gift! Ay, meron mga names yan. Uy, yung gift ko. Kay Miss Kim. Miss Kim. Again, bigyan na natin To Kim from Master Zen. Ito kay Gerald. To Casey. Mamaya na to. Bigyan natin kayo. Ito kay Ate Joanne. To Kim. To Kim. Ito kay Ann. Thank you so much. Ibigay mo na, Kimpi. Sino ba nabunot mo? So, ayan. Thank you so much. Ano pa? Ito. Ayan, ayan. May gift kami from Ninang Zen. So, kayo guys, ano ba ang gusto nyong gift? Ayan na si Ate Mary. iPhone 11. Ay, Shopee yan? Ay, Shopee ba yan? May padala yung Shopee. Ano yan? Ay, delivery. Ayan na yung galing kay Alex. Sakto dito! Wow! Uy, sakto bigay ni Alex! Thank you so much, Ate Ito, Summer! may gift kami
Alexandra! Na pinadala niya si Alex Wow, sakto, Gaviola. Alex, ibuksan natin. Ayan, na-receive na namin ang gift mo, Alex. Thank you so Thank you, much. Alex. Sa amin ang gift ngayong araw kasi di ba si direct padala siya ng regalo. Saan ko na? Yes. Uy, buksan na natin yung kay Master Zen. Tara, sabay-sabay tayo. Thank you sa mga nagpahabol ng mga Yes, regalo. thank you so much sa mga nagbigay. Ay, chocolate! Thank you. Wow! Merry Christmas, ma! Ayan, from Witchcraft. Ayan guys, pwede niya siyang i-visit sa kanyang Facebook. Wow, ang ganda! Witchcraft. Kanina Ayan, may Kanino yan? necklace. Ang ganda. Kanino yan? Wala, ang ganda. Rupi? Ayan, may necklace. Wow, ang ganda! Eto, ano to? Glow in the dark. Thank you, Alex. Glow in the dark. Thank you, Sakto-sakto, Alex. Thank you, Alex. Thank you, Alex. Ayan, ang dami niyang pinadala. Ay, pare-pareho. Ang cute! Why so lovely? Ang ganda, ang galing. Oh, thank you, Alex. Ang cute! Ilan yan? Ay, 4. Ayan, mga glow in the dark to. So, cute. kailangan niyo siya ilagay sa liwanag. Tig-isa Tapos, po pag tayo. chinek niyo siya mamayang gabi, umiilaw siya. Pwede niyo siyang i-visit sa kanyang Facebook page, Witchcraft. Ayan, oh. Mga ano to, nature, mga flowers. Ang ganda, Alex. Thank you so much. natin ito ipaparapol? Hindi. Hindi na, Alex. Ayan. Thank you. Thank you, Alex. Tayo. One. Dos yung akin. Thank you so much, Alex. Yes, gift niya to from Alex to Almusal Club. Thank you so much. Yung labi, ipaparapol. Uy! Uy, kanino yung gift mo, Rupert? Bigay mo na kay Kimpi. Meron na po ako. So, ayan, na-receive ko na yung gift from Rupi. Thank you so much. Thank you so much, Ate Joanne, ng ating maintenance. Thank you so Ang much. dami naming regalo. Oo nga. Buksan ko na to. Ayan, ipakita Ay, niya, madami. Alex. Thank you so much. Napakaganda. Anim, wow. Ayan, sa akin may petal. Meron na kasi ako ng glow in the Wow, dark. it's so yellow. Thank you so much. Guys, i-visit nyo yung kanyang Facebook page, Witchcraft. Cute, teddy bear. Yes. Marami siyang mga crafts doon na pwedeng-pwede nyong ipangregalo sa inyong mga loved ones. Thank you, Ate Joanne. So, ayan, mga necklace from Witchcraft. Yes, handcraft. Thank you so much, Alex. Thank you so much, Ate Joanne. Thank you. Nag-exchange gift Alex, na kami dito, magpapasalamat ng guys. mabuti sa'yo si... Thank you so much. Si Kelvin. Guys, maganda dyan yung mga glow in the dark. Glow in the dark. Yeah. Ay, patingin ako hindi. Tira mo si Rupert. Hindi, yung may mga dots. Ito, glow in the dark. Wow, ang dami. Yes. Mga planktons daw. Madami sa Sabi ipaparaffle ni natin yung Alex. sobra. Ipaparaffle. So, yan. Thank you so Thank you much so sa lahat much. ng mga tumutok at tututok. Lahat dito sa... Yes, congratulations Siya, guys sa lahat. Ay, maraming salamat. Congratulations and see you next week. Hoy, sabay-sabay Merry tayo. Christmas! Maraming salamat dito lang sa Almusal Club. Babush! Merry Christmas! Thank you, Alex! Yan ay patungo. The Almusal Club.